Ay, magandang araw. Ako po si Eli Saludar. Magandang hapon mga kababayan. Ito na naman kami, back to our program, Iparas kay Paras. At babati kami sa inyo ng magandang hapon. Do paglinawan po, nagpupugay na naman ng isang magandang araw sa inyong lahat. At siyempre, Secretary Jim, pinag-uusapan ngayon itong impeachment. Bantang impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Okay. So, ano ba ito? May mga basihan ba itong mga isyong itong impeachment na ito, Secretary? Well, unang-una, no, itong impeachment, mayroon yang, para sa kaalaman ng ating mga kababayan, mayroon yang provision sa ating saligang batas na ang Pangulo ng bansa, yung Vice Pangulo, yung mga opisyal na tumatangay ng mga constitutional offices tulad ng Supreme Court, tulad ng Supreme Court Justices, Ombudsman, yung COMELEC, yung COA, yung Civil Service Commission. Yun po ang mga tao na pwede lamang tanggalin sa pwesto through impeachment. So, ngayon, tinutuunan nila ng pansin ang impeachment ng ating butihing Vice President. Umuugong ito at ito po ay natitrace sa mga mainstream media sa mga kaliwa sa House of Representatives. At ito the usual suspect. Narinig mo ba yung panood mo ba yung movie na The Usual Suspect? Ito yung babae na usual suspect. Itong pangalan nito ay Franz Castro. Siya yung nagdadaldal tungkol sa impeachment. Kaya kumalat. And dinideny ngayon. Sinasabi niya, umuugong doon daw sa lounge. Pero, siyempre, may katotohanan yan kasi hindi man gagawa-gawa ng itong Castro na ito. Ito sa interview niya, tinanong siya ni Karen Davila kung anong punot dulo nitong impeachment. Ito po. All right. Now, where did you get the information on this alleged impeachment plot? Well, those were just a casual conversations among lawmakers, sa mga sa mga huntahan. That was last September. Pero nothing serious naman about that, Karen. Okay, so I'm curious if it was a casual conversation, was it responsible for you to actually say it? I mean, now you have the vice president directing her office to check the rumors, the speaker answering. Should you have even talked about it if there was no basis? Well, the basis that I've said from another interview, that is only a casual conversation among lawmakers. So nothing serious. The leadership is not involved. So alam mo naman, Karen, pag nag-uusap yung nagkakaumpukan yung mga lawmakers, so iba't ibang mga issues yung mga pinag-uusapan. So yan because of the yung talks about the CIF before. So wala hindi naman siya serious. Usapan lang ng ganun. That's only casual. So, yun nga, ang tanong ko, Representative Castro, if it was a casual conversation, you being a lawmaker, should you have said it in an interview? Well, sinabi lang natin yun kasi natanong lang naman ng casually ng isang journalist. So, pero syempre, Karen, dahil casual din naman yung pagkakatanong, parang nasabi ko naman, parang may ganong mga naririnig tayo na mga usap-usapan. Pero kaya nga sabi ko, it is not serious matter,
hindi rin naman yan pinag-uusapan sa leadership, I think, kasi hindi naman ako privy doon sa mga usapan ng mga lawmakers. So, doon lang sa mga sa mga sa plenary or sa mga kapihan. So, ganun lang naman, Karen. It's nothing serious nga, kagaya na sinabi ko doon sa interview. Okay. Now, Representative, if one were to file an impeachment complaint against the Vice President, do you believe there would be enough basis? So, we will just study, Karen. So, kasi medyo mahirap, no, Karen, to file an impeachment because of, so first, you have to check the form. Number two, as of course, the content of the impeachment. So, ano ba yung mga reasons? So, we have to check it first. Yeah. Nakakatawa itong parating ito pati yung kaso niya kay Pangulong Duterte, puro kasinungalingan casual daw, it was a casual interview. Ikaw ba kung casual lang yan, hindi you just have put it under the rug. Hindi mo na binanggit sa media. Sa interview. Hindi mo na kinalat. Wala importansya. Kasi ito kasi mga katulad nitong Castro, sabi nga ni Presidente Duterte, ikaw Castro, member ka ng komunista ng grupo, you are here to spread havoc to this country. Kagaya niyan, you spread havoc by casual lang pala at hunta-huntahan lang. Pero nagpa-interview ka, ang hilig mong magpa-interview at sinasabi mo, ay, mayroong move to impeach Sara Duterte. So, knowing you and your minions in that House of Representatives, of course, the media will always take it with with seriousness. Siyempre, congressman na nagsalita Congressman at saka lalo na, ikaw yung gigil na gigil kay Vice President. If it's not serious, why are you serious about it? to bring it into an Talagang interview. ito si Franz Castro, sabi nga ni Duterte, dapat hindi Franz, kasi mukha kang dapat Bukidnon Castro ang pangalan mo, hindi Franz Kasi may pagka-disente yung Franz. Miss Castro, ginugulo mo yung buhay ng mga Dutertes ano masasabi mo dyan, Eric? So, dito mga kababayan, kung usap-usapan lang, hindi ko permado, dapat hindi man ikikwento sa media. Kasi parang casual lang, kwentong barbero. Kung ganon. Pero hindi alam mo, naman napakinggan mo ba yung kanyang body language? She doesn't sound anymore like an opposition. Sinasabi niya parang she's talking like a member of the majority. Ito, hindi alam ng leadership. Hindi ito alam ng leadership. So, nasa mayorya na siya. Pero mukhang she sounds like a member of the majority already. Tapos, sino bang makausap niya? Huntahan daw sa Sino bang makipag-usap sa kanya? Alam naman, ako, my experience, yung mga makabayan block, sila lang yan nag-uusap. So, kung kausap mo dyan sa lounge o sa floor, kayo lang. So, kayo yung nagpa-plot ng impeachment. Pero kung sinabi mo huntahan, so, mga ibang membro na kasama ng majority na nag-usap-usap tungkol dyan. Kasi dinedepensa niya yung liderato No, dinidepensa yung liderato. Talaga. Well, anyway, whatever it is, mga kababayan, wala pong basihan yung impeachment. Unang-una, anong nagawa ni Sara Duterte? Pero Secretary Jing, tuloy kita. Ang sinasabi, yung impeachment, di ba, ako narinig ko yun, di ako abogado, pero yung culpable violation of the Constitution. High crimes. Talagang taran na paglabag. Corruption. Paglabag sa saligang batas. So dito ba, meron na bang nakita tayo na resulta ng investigasyon na lumabag sa batas o saligang batas si Bibi Sara? Actually, there's even no investigation. It's all coming from the kaliwa na grupo when they were questioning the confidential fund
of the Department of Education and the Office of the Vice President, that is comprising of 125 million pesos, which really came from the contingent fund of President Marcos. Now, tingnan natin kung sino ba ang dapat ma-impeach dito. Si Sara Duterte ba na naghingi lang siya ng pera dahil kailangan niya para sa ano? In August, In August. Tapos At- inirelease, kailan? At December. in-evaluate ng husto, dinipensya pa ng budget secretary at nirelease sa kanya. Pero, nirelease December na. Patapos na yung taon. Ay, alam mo naman yung Sara, it expires at the year end. Pag hindi mo ginastos yan. babalik yan Babalik sa general fund. General Fund. Pero Secretary, hindi ba ito patibong? Kasi Patibong. parang iniipit tapos nung malapit na matapos, mapaso, tsaka doon inirelease eh. Kaya nga, it's really a suspect itong mga dinadaldal ngayon ni Marcos Jr. Kasi, sinasabi ni Marcos Jr., ni McCoy, na there is no such thing as impeachment daw. Tinanong si Tulfo, yung Congressman. Deputy Speaker, Deputy Majority Leader. Deputy Majority Leader, kung may katotohanan ba. He made daw consultation, ganyan-ganyan, nagtatatanong-tanong siya, kunyari pa, nagpatay mali pa. Wala naman daw impeachment. So, ito, pero pakinggan natin yung sinasabi ni Bongbong Marcos tungkol dito sa issue na to. Ito, pakinggan natin. Mr. President. Sir, we just want to know what are your thoughts or reaction on the impeachment talks against Vice President Sara Duterte? Well, lahat naman kami meron din yun. So I don't think it's particularly unusual. I don't think it's particularly worrisome. There will always be an element that will want to change the results of an election. So, of course, bantayan namin ng mabuti because we don't want her to be impeached. We don't want her to, she does not deserve to be impeached. So, we will make sure that this is something that we will pay very close attention to. The declarations of impeachment, parang lahat naman ng presidente ini-impeach. Ngayon, Vice President pa. So I guess it's just a continuing evolution of that thinking na basta ayaw namin dyan, tanggalin natin, impeach natin. Wala naman siguro at wala naman sigurong dahilan kung hindi lang ayaw sa amin. That's not a reason to be impeached. So, anong take nyo dalawa muna? Anong take nyo sa sinasabi ni Marcos? So, sinasabi ni Pangulong Marcos Jr. na normal lang daw yung itong mga lahat daw na impeachment. president in-impeach. Oo. Ewan ko saan galing yung facts na pinagsasabi nito. Wala, hindi naman lahat in-impeach. Ang na-impeach lang naman so far, si Estrada lang naman. Nila naman. Oo. Yung lahat may mga tangka lang pero hindi nangyayari. May tangka. Pero dito, sa mga vice presidente, parang itong kauna-unahan na gustong ipa-impeach. Si Lenny rin. Pero hindi natuloy yun eh. Hindi. Ito, tama. Tingnan mo yung kanyang reaction to the act itself of impeaching the vice president. Napakamalamya. At ano yung sinasabi niya? Parang sila? Sinong ibig Anong, ano yung sinasabi niya uli? Ano mo nga, balik mo? We don't want her to be impeached. Yeah, we don't want her. Sino yung we? Sila. Sino Sila yung mag-asawa sila? siguro. Silang mag-asawa. Administration. We don't want her. So, yung hindi kasama sa we, gusto mag-impeach. Sino yung gusto mag-impeach kay Sara? Baka yun she. Baka yun she. Baka si she. Oh. So yung we, myself and I don't want to, So, kaya,
Sino yung she? Si... Sino? Ha? Kaya nakakatawa nga itong mga Yung she. mga statement ni Marcos. Hindi hindi direct, hindi firm. Neither here nor there. Parang ano lang. Pero Sekretary, binabanggit mo malamya. Pwede bang panghawakan at magtiwala si BP Sara na hindi, ang Pangulo na nagsalita na ayaw niya ma-impeach ang Vice Presidente. So, pwede na ba siya matulog na mahimbing? Yun ang malaking question mark. Oo. Malaking question mark kasi doon sa CIF, siya na nga mismong nagbigay Di ba? Yung sa 125, siya mismong nagbigay. Pero yung normal na, ang Malacanang mismo, because every year, the Office of the President submits the entire budget, di ba, to Congress. And that includes the allocation of intelligence fund or confidential fund to the Office of the Department of Education. And kasama doon sa siyang pumirma So, ang issue rito, nirelease, hindi itinransfer. Hindi, yung 125 yun. Sa 125. Pero kung ang sinasabi mo, papanindigan ba ni Marcos yung sinasabi niya, we don't want her impeached. Yeah, There is no ground for her to be impeached. So, anong sagot niyan? Matulog ba na mahimbing si BP Sara. kung ako, hindi ako matutulog ng mahimbing kasi doon sa issue ng CIF, pinirmahan pa nga niya yung budget submitted to Congress which includes Sara Wala siyang ginawa nung tinabi ng House of Representatives yung CIF niya. Marcos did not even defend it. Wala siya sinabi. Wala siyang sinabi. Dapat so nagreklamo ngayon, siya. so ngayon, kung hindi siya in-interview, he would not have even said a word about the impeachment. Ito, you can compare leadership. A weak leader and a strong leader. Ito, si Leni Robredo, i-impeach din noon. There were groups during the time of the speakership of Bebot Alvarez. There were certain sectors of the Duterte. Saka mismo si Speaker Pantaleon Alvarez gustong ipa-impeach. Yes, ito. Anong sinabi ni Duterte? In contrast with dito sa sinabi ni Marcos na tungkol sa impeachment ni Sara. Doon mo makikita yung tunay na liderato. Ito. Sir, may nagsampa na po ng impeachment complaint against Vice President Leni Robredo. I won't allow. I won't. Do you think, sir, may basehan po para ma-impeach nga po siya? What are your thoughts po? Look, we just had an election. Guys, lay off. Let's stop it. Can do other things, but do not tinker with the structure of government. I will not countenance it. Elected yung tao. So, why do you have to sit just because he keeps on harping on me? Yeah, this is democracy. It's freedom of speech. Wala naman, there is no overt acts committed. Kakatapos lang ng eleksyon, bakit mo sirayan bayan? Okay, ako, malay mo ako, baka hindi na ako magising bukas sa bangungot, okay na. Siya naman, pero you create trouble na po. Ayaw yung military kasi ayaw nila hindi naman tamad, pero bakit mo dagdagan yung problema nila? Pati police. Who will keep order in this country, kundi sila. Ngayon magsabi lang, hindi lang natin magsabi lang, mga to gusto ng gulo. Gusto talaga ng basagan ng ulo. Maganda na nga ang buhay kakatapos lang ng eleksyon. This is a democracy. Leaders are elected. If there are to be a son of a it's still the people's choice. Remember that. Kita mo? Anong Stop contrast? it! Stop it! Itong isa, anong sinabi? We.
We don't want to impeach. Hindi, ito talagang sinabi ng akong presidente, itigil niyo yan. Ako, presidente, itigil niya. Pero ito naman, Oh, anong sinabi, Eli? Ikaw, magaling ka dyan eh. we don't want her to be impeached. Oh. She does not deserve to be impeached. Ganun lang. Oh, siya, we. Ito, ako, Ang presidente. leader. So, Siya, we, kaming dalawang presidente. kaming dalawa na asawa ko. We don't want, pero bahala na kayo dyan sa Senate at saka sa House kung impeach nyo. Wala akong pakialam. Basta kami ayaw namin, May ha? problema tayo dyan. Kaya nga, tama yung tinanong mo na makapatulog ba ng mahimbing si Vice President Sara? Hindi po, Vice President, hindi po kayo makatulog dahil magkaiba yung liderato wag ng kayo tatay matulog mo na mahimbing. at saka liderato nitong wimp na ito. Oo. Ha? Kasi Paano? ayaw magsabi na, shut up kayo dyan. Ako si Bongbong Marcos, Presidente. I don't want you to do anything against the Vice President. Kasi baka yung unelected ang gusto mag-impeach. Ha? Oo. No. Oh, ha? Wala tayong laban doon. Alam mo, Unelected yun. Saka sabi niya, di dalawa alam mo, ba sila? unang-una, walang basis for impeachment kay Sara. Yes. Yung 125 million, yun lang naman ang... Pero sa Secretary, kung ang gagawin basihan nga, yung 125, dapat pati si BBM i-impeach. Kaya nga, Kasi siya ang nagbigay eh. hindi nga, ang Kung issue, sakasakali, kung issue ang ang gano'n, issue ha? doon, si Sara, walang basis. Si Marcos may basis. May basis. Siya ang nagbigay. Siya nagbigay eh. Oh, bakit mo binigay? Eh kung, sinasabi ni Laban, in fact, they're filing a case in the Supreme Court. Oh, anong findings ng Supreme Court dyan? Itong bata-bata ni Leni Robredo na tao-tao na ni Marcos ngayon, yung si Barry Gutierrez, yun ang nag-file. Oh, parang file me. Ha? Oh. So, kung sabihin ng Supreme Court na there was wrong in procedure, sinong lilitigan? Si Marcos. Oo, siyempre, dapat. Kasi, Pero yan eh. Siya nag-execute eh. Siya Siya nag- nag-release eh. Siya may hawak ng if pera. the issue is corruption, it must be high crime. It must be a plunder or what to qualify as an impeachment offense. So, kung sasabihin nila na ang basis doon ay kinurakot ni Sara yung 125, she can be sued. But that is not an impeachable offense. Kasi kung kapranggot-pranggot lang yan. Pero doon sa procedural, culpable violation, si Bongbong ang Siyang dapat na managot doon. At saka, kung mayroong basis for his impeachment, hindi lang yan. Ako, sanay akong mag-impeach eh. Ako, na-testing ko na yung pagka-impeacher ko eh. Si Bautista, napa-impeach ko yan. Kaming dalawa nito pasyo. So, pagka in-impeach nila si Sara, anong gagawin ko? Well, I take sitting down, pa-impeach ko rin si Marcos. I will also file. Pinag-aralan na natin yan, yung anong impeachable offense kay Marcos. Grand corruption. Yung sa sugar, hindi, sinabi niya, on the record yan, sinabi niya dito kay Pangaliban, let's proceed with the importation. Sir, wala pong sugar. No, let's proceed. We don't need a sugar order. That's violation. Tapos, sir, piliin mo lang yung tatlo. That's anti-graft. High crime. Why? Because walang bidding eh. You're giving undue advantage to these three traders. Giving unwarranted benefits to these traders. Klaro. That's an open testimony of Panganiban in the Senate. So, ang dami. Kung impeachment lang, ang dami. Yung kanyang pag-violate ng batas doon sa Maguindanao. Nag-appoint siya ng isang OIC na wala namang bakante. The Supreme Court already interpreted that Section 50 of that law provides the transition provision. So automatic,
after the plebiscite took effect, yung vice Vice. governor ng Yan ang maging acting. who resides in Maguindanao del Norte automatically becomes the acting governor. That's a jurisprudence. So kung tanggalin mo yan, whether or not the vice governor is willing to accept or not that position is not vacant. Di ba? Tama. Oo. So, kung tuusin, kung yung mga gustong magbalak na mag-impeach kay Vice President, mas maraming gusto mag-impeach kay Marcos. Yung malampaya pa, di ba? Yung malampaya, giving it a 15-year extension. Ano Yung yan? meron pa isa yung sa Chief of Staff, di ba? Sa Chief of Staff. Di ba? May batas doon na... May batas doon na hindi mo pwedeng tanggalin, hindi mo pwedeng palitan. He violated that. Ang dami. Marcos. Maharlika. Kaya, protektahan mo si Inday Sara para maprotektahan mo yung sarili mo. Kasi, pag may mag-impeach dyan kay Vice President, sigurado, may mag-i-impeach din sa'yo. Double whammy. Pero, mas may ground na impeachable ka kaysa kay Vice President. Higher probability. Higher probability. Maski, alam mo, si Erap, I tell you mga kababayan, there was really no possibility that Erap will be impeached. Napaka-popular ni Erap Tama. Oh. Ako sa Malacanang ako mag-cover nun But eventually, maski kontrolado ni Erap ang Congress noon Lahat naglipatan doon sa partido ni Erap. When Manny Villar became the speaker, kagaya rin ngayon. Ang daming partido noon, lakas, mga lakas sila, Belmonte, naiwan na lang yung kukunti sa kanila. Si Manong Sani was the head of the lakas, the opposition during the time of Erap. Pero yung isang partido, yung kay Estrada, PNP. partido ng Masang Pilipino, yun ang nagiging party in power. Ruling. Pero sino nag-impeach sa kanya? The party in power itself. Nag-inuman pa kami ni Manny Villar. Inimbita kami ni Erap doon sa Malacanang. Nagbukas pa si Erap yung mamahalin na wine. Chateau Margoya tayo or something like that. Tapos after 1 week, si Manny Villar mismo nag-impeach kay Erap. So, everything is possible. Hindi mo pwedeng sabihin na ang Kongreso ay solid sa iyo. Yun, solid nga. Pero yung Bantang Sarakay mismo ang nag-impeach si Manny Villar na pinili ni Erap na maging speaker. Imbis sa si Bibit Duabit, ang paborito ni Erap, pero he was forced to choose Speaker Manny Villar. So, everything is volatile. Pagka na-file na yan, at may basis, ang taong bayan na ang kalaban mo dyan. Maski sino pang mga kongreso niyan, but if the people already wills you because you have a basis for impeaching a person of the president, that is, anong tawag nila niyan? Destiny na yan. Destiny to be elected, it's also a destiny to be impeached. Di ba? Eto. So, huwag kayong magkamali. Ano naman ito sinasabi ni Atty. Harry Roque? Ito naman, sige. ito si Harry Roque, tungkol sa impeachment, comment niya sa sinasabi ni Marcos. Abay, nagsalita na po si BBM sa wakas. Kung hindi pa naitanong ng isang periodista doon sa kanyang press briefing bago siya umuwi galing Amerika, baka hindi pa po sumagot. Ang tinanong, ano ba ang kanyang paninindigan pagdating dyan sa impeachment laban kay VP Sara? Kung ikukumpira mo dun sa sinabi ni dating Presidente Rodrigo Roa Duterte nung si Speaker Alvarez at ang kanyang mga aliado ay nais na i-impeach itong si VP Leni, matamlay ang sagot ng Presidente. Pero at least, malinaw ang kanyang mensahe. Anong sabi niya? Binabantayan namin ng mabuti because we don't want her to be impeached. She does not deserve to be impeached. We don't want her to be impeached and she does not deserve to be impeached. Dalawa siyempre yun. Ayaw niyang ma-impeach siya at walang dahilan, walang basihan para siya ay ma-impeach. Kung gusto ni Speaker Romualdez na mag-impeach, itigil na niya yan. Ang nakapagtataka, sino kaya yung sinasabi niya na we do not want her? Di ba, unity team, nagkakaisa nga
So talagang dapat walang we and them, no? Dapat us, 'di ba? So ewan ko kung ano lang yan, slip of the tongue, parang may distansya ba? Pero siguro wala naman po ibig sabihin yon. No? Kinukumpara ito doon sa naging lengguwahe ni Presidente Duterte, stop it! O, di ba? Lay off. Stop it. Can do other things, but do not tinker with the structure of government. I will not countenance it. Elected yung tao. Just because he keeps on harping on me. Yeah, this is democracy. Malinaw at malakas ang mensahe ni Presidente. Now, siguro, kaya maraming nadidismaya doon sa sinabi ni Presidente kasi si Presidente kakampi ang Vice President. Pero nakapagtataka, kakasabi pa lang ni Presidente, abay naghain ng resolusyon naman sa Kamara, itong mga mayorya, yung chairman ng Human Rights, at hindi ko pa alam kung sino pa ang sasali dyan sa resolusyon na yan, na tumatawag naman na makipagtulungan sa International Criminal Court tungkol dun sa kaso ni dating Presidente Rodrigo Roa Duterte na nakabinbin ngayon sa ICC. Actually, yan po ang aking sinusulat ngayon. Kaya huwag kayong mag-alala. In a few days, sa publiko po yan kung ano yung aking sinusulat. No? Ang basa ng marami, yung pag-impeach kay VP Sara, kabahagi yan ng parang, ewan ko ba, parang inaatake ang mga Duterte ngayon. Nag-rest back itong si VP Sara kay PGMA nung siya'y tinanggal as senior VP, bumitaw sa lakas, tinanggalan ng confidential fund, nagalit ang dating Presidente PRRD, nagsalita. Parang lumalabas na nagkaroon ngayon ng enkwentro between Speaker at yung kanyang mga, siyempre alam mo naman, lahat ng mga congressmen sip-sip sa Speaker at ang mga Duterte. Kaya nga, kung hindi mai-impeach si Sara dahil nagsalita na si PBBM, baka naman ang mangyari, bagamat ang naging posisyon at narinig ko mismo sa sariling bibig ni Presidente ito na hindi siya makikipagtulungan sa investigasyon ng ICC laban kay dating Presidente Duterte, baka naman ang decision ngayon, imbestigahan na at makipagtulungan na ang Pilipinas para maaresto nga itong si Presidente Duterte. Di ba nabalita na pati si Vice President Inday Sara Duterte ay baka maging kasama sa investigasyon bilang dating mayor ng Davao City? So ano po pwede mangyari? Baka naman sumunod ang mga katunggali ni VP Sara na wag i-impeach si VP Sara, pero dahil na makikipagtulungan naman sila sa ICC para imbestigahan ng Presidente, baka naman ma-warrant of arrest hindi lang ang dating Presidente, kundi pati na rin si VP Sara. Hindi po malayo mangyari yan. So kinakailangan ang mensahe talaga ni Presidente hindi lang sa itigil ang impeachment, kung hindi, wala kaming away na sa mga Duterte. Dahil si Inday Sara ay anak ni dating Presidente Duterte at siyang aking kapartner sa Uniteam. Hindi ako maging presidente kung hindi kami nagsamang puwersa, kung walang pagkakaisa. Yan sana ang marinig natin, na walang away sa panig ng mga Marcos at sa panig ng mga Duterte. Yes, hindi naman sinuportahan ni dating presidente si Presidente Marcos sa mga panahon na yon. Pero anong magagawa mo? Yung anak niya mismo tumakbo bilang vice-presidente, hindi lang tumakbo. Hanggang ngayon, pinagagalitan ni Presidente Duterte ang anak niya, bakit nagbigay kay PBBM, pumayag na tumakbo lang bilang Vice President. Narinig ko nga ang sabi ni dating Presidente Duterte, nabudol si Inday Sara na tumakbo lang ng Vice President. Dapat siya ngayon ang Presidente. So itong dahilan kung bakit dapat wala talagang kahit anong away sa panig ng Marcos at ng Duterte. So, dalawa ito ha. Dalawa ng daldal ni BBM. Una, ito nga pala Eli. Nagsabi na siya yung tungkol sa ICC. Na wala na yan. Walang sovereignty. So, ang tanong mo, makatulog na ba ng mahimbing si Presidente Duterte? Kasi nagsalita na si Marcos. Pero sumingit pa rin itong mga congressmen. In the same way, as sinabi mo, na makatulog na ba ng mahimbing si Sara? Dahil nagsabi na si Presidente na hindi impeach. What would now prevent the same situation na nagsabi na si Duterte at si Bongbong, mayroon pa rin mag-file ng impeachment dyan sa House of Representatives. Kasi nagsabi na nga siyang walang jurisdiction na yung ICC. Sinuway nila. Ang issue dito kasi is, ito bang mga nandyan sa Kongreso, ito si Abante, hindi ko alam kung minority ito or yung isa, yung rider,
At saka yung Edsel Lagman, hindi natin alam kung anong animal yan. Is he chicken? Is he a rat? Or is he ano? Kasi hindi ko alam kung majority ba siya, minority ba siya ngayon. Ha? Kasi sumama siya sa drama doon sa kay Aurelio Gonzales eh. Nakikisama siya doon sa charade. Oh, so, hindi natin alam kung ano bang color mayroon yan si Anong laro may niya? resolution yan. Anong laro nito si Lagban? Ha? Kasi matinik yan eh. Kaya nga lagnan yan eh. Dahil he's been there for a long time. Pero dito, sinasabi niyang dapat, as yung sabi nga ni Atty. Harry Roque, unit team eh. Unit team eh. Kung sabihin ng iba na, kayo na mag-asawa yan, kami hindi. Sabi. Kaya nga. So, mahirap talaga. So, at the end of the day, nasa kanila na yun kung ipapatuloy nila yung impeachment na yan. Now, ito, ang response ni Sara tungkol dyan sa sinabi ni BBM. Baka gusto nilang po magbigay ng statement, reaction to what President Marcos said while they were in Hawaii na you do not deserve to be impeached. Itutuloy ko lang yung sinabi ko kahapon kasi hindi naman kasi tinanong sa akin kahapon why I think that I still have the trust of President Marcos. So ulitin ko lang, I believe I still have the trust of President Marcos Jr. Why? Because before he left, I asked him about the impeachment and he told me the truth that he knows about the impeachment. The truth that he knows about impeachment. So meron talaga. So mayroon talaga. Hindi yung cheche-boreche lang ni Franz Castro. Ha? At saka dinideny ni Tulfo. Si Tulfo sanay na dyan. When he appeared in the commission and appointment, he also lied about his citizenship. So he can always lie about the things that's going on in Congress. Diba? So talagang meron talaga. The truth, And Sara knows about that. Now, nasa kanila yan. Pero, alam mo kasi yung impeachment, with due respect, maski walang basis yan, that's a game of numbers eh. Yeah. Numbers game. Political yan. It's a political, ano yan eh. Ha? Depende sa senyales. Depende sa senyales, depende rin sa, kasi Kumpas. kagaya ng impeachment ni Erap, wala naman talagang numbers yun. Who would know that a certain governor, Chavit Singson, will be able to steer the hornet's nest, di ba? And it created people's support. So, you never know. Di ba? Sabi ni Marlica, may nakita daw siyang, may alam daw siyang cheque na binigay ni Escaler, 1.2 million eh. I-bribe doon sa sugar eh. Who knows that will be the rallying point, just like the second envelope. You never know. Kaya, alam mo, huwag pa dalos-dalos kasi unity na nga. Sisirain mo pa yung unity. Sabi ni BBM, lumakas pa nga yung unity. Ano lumakas? Niraid nga yung partido ni Presidente Duterte. Niraid na ng mga ibang partido. So, hindi lalakas yan dahil madismaya yung which was once a very big party, nire-raid mo because of certain things, offer or whatever. Ibang usapan na yun, di ba? That's neither here nor there. Okay. Pero dito, may mga nakikita, no? Tulad to si Maharlika. Yung parang talagang merong na parang gusto talagang pabagsakin ng mga Duterte. Ito, pakinggan natin si Ginang Maharlika. Maraming ebidensya ito eh. Why don't we listen to Maharlika Boljaquera? Yan, pinapakinggan ng maraming Pilipino yan. So, there's no reason why we should not share it to the public. Kasi ang utak din si Lisa, kaya si Sara should very, very careful ka, Day. Nakatanggap ka na ng text kay Lisa Smugs. Alam mo yan, Day. Di ba? Na-screenshot mo pa nga yun eh. Nakatanggap yan si Inday Sara na-missend ni Lisa Smugs yung kanyang rant against kay Inday. Lasing siya noon eh, bangag-bangag siya. Nakatanggap ni Inday yan.
nagkakamali si Lisa Smugs ng mga text kapag senglot siya. So naisip ko lang na maaring ito si Inday ay tinitira na. Kasi ito na bakbakan na ito, third quarter of this year, bakbakan na ito, inuunahan na siya. Kasi lahat ng media tinignan ko, Sara impeachment, Sara impeachment. Ang sabi ni Franz Castro, paimbestigahan na daw sino ang nasa likod nito. Sino ang nagbabayad sa mga mainstream media? Hindi ba si Lisa Smugs? Sino ang tao ni Lisa Smugs? Si Cheloy. Diba? Sino ang mga tauhan ni Cheloy? Hindi mga undersecretaries niya. Sila mismo. Diba? Kaya nga siya nagpaka-cater dyan sa mga mainstream media para kahit anong utos siya sa mainstream media, no, ito, i-ano mo to, i-bulwak mo to sa bonggang-bongga sa, i-publish ito. Diba? May pa 20,000 pa nga sila sa every week sa mga mainstream media dyan sa coffee shop sa Quezon City. I told you about that. So, ang pattern kasi nito is very Lisa, very New York. Very Lisa Smugs talaga ang pattern nito. So, Inday, you should be very careful, darling. Di ba? Kasi bakbakan na ito ng bonggang-bongga. Sabi ni Grace Nagard, si Marcos ang i-impeach. This is hot sa Pinas. Yung impeachment. Nakita ko nga, ang portrayal ni Castro ay wala naman daw siyang, ganon, na play up lang daw talaga. Ang kino-question lang daw niya is imbestigahan nila and also i-check ng Commission on Audit. Bakit? Grabe yung height ng balita kay Inday Sara na i-impeach. Bakit walang balita kay Kuting sa dami-dami ng ginawa ng asawa niya, magkasabwat sila na mga bribery. Sabi ko nga, itong si MVP ng Channel 5, binigyan niya ng 600 million si Lisa Smugs for the merging of ABS-CBN and ABC5. Dapat ikaw, sir, mag-file ka ng impeachment dito kay Kuting na to kasi tinanggap nila yung pera. Yung pera mo. And also, dyan yung sa Okada nga, and also sa DA, di ba? Si Scholar nagbigay kay Lisa Smugs ng 1.2 million. Hawak ko yung cheque. O, di ba? Hawak ko ebidensya na binigyan siya ng cheque ni Scholar na pinayagan nila, sinelect nila na importer, illegal importer actually, doon sa sugar, without sugar order number 6. You know that already, di ba? Hindi ako mamili si Inday ipapalit kasi maraming pwedeng twist. Kasi let's say, for example, ginugjug nila si Sara. Okay, ganito. Kunyari na-impeach si Sara, kunwari lang, mga palangga, kunwari lang. So, ang papalit niya yon si Zubiri. Ngayon si Zubiri, kasi yung plano pala ni Speaker of the House, siya pala maging Vice President para in the history, Marcos Romualdez Chucho. Sabi ni Zubiri, no, I can't function bilang isang Vice President. So, ikaw na lang tambalos-los. Pwede yun eh. Lahat may agreemento, may mga napag-uusapan, mga palangga. So, pwede rin maraming twist. At kina-question ng mga makakaliwang grupo o yung mga against kay Sara na during Leni Robredo's time bilang Vice President, wala naman daw confidential fund si Leni. That's true. Magkaaway sila ng presidente. Bojak siya ng bojak sa presidente, di ba? Kung ano-ano mga pinaggagawa ni Leni. Kaya ganun talaga, yun ang reward niya. And the president will decide sa confidential fund. Ngayon, ang eksena ngayon, sino ang nagde-decide ng confidential fund ngayon? Si Lisa Smugs. I feel na napipilitan lang siya dito sa confidential fund na ito ni Sara, pero labag sa loob ni Smugs. Galit siya dyan. Imbiyer na siya sa mga Duterte. Yan ang totoo. Sinabi mismo ni Lisa na Duterte is so baduy and bongo. Diba? Nung magkasama kami, pakikipaglaban against Smart Magic, pinupush niya. Ginamit niya ako na Marlica, na push natin si Duterte na tanggalin ang Smart Magic para sa election, next election, pag tumakbo si Kuting, ay magiging hybrid na tayo. So, anong take nyo doon sa sinasabi ni Marlica? Parang Basta hindi ako makakatulong ng mahimbing. Ewan ko si Eli. Ikaw ba, Eli? Hindi, pero yung mga ganang aligasyon, kung sakali ma-impeach ka, merong sagot yan si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Na kung sakaling ma-impeach itong si VP Inday Sara, babalik siya sa politika. Ito, pakinggan natin si Digong. This intelligence fund or this confidential yung fund? Yung binigay ni Marcos, yun ang dapat i-audit. I-audit mo muna at tingnan mo kung may mali, nagastos ba na pribado na kamay o para talaga sa gobyerno. Then you go to impeachment. You cannot go into a guessing game na basta na lang impeach. For what? Intelligence man, binigay sa iyo eh. Bakit ibigay mo sa akin kung hindi ko gastusin? Alam mo ba ginawa ninyo yan?
babalik ako sa politika. Sa survey, number 1 ka ngayon, Mayor. Papilitan ako. It's Senador. either I run for senator or I will run for vice president. Baski matanda. Mga kababayan, babalik sa politika. Pero alam mo, ang politika kasi, matagal pa yung eleksyon eh. Hindi natin alam kung mapapadali eh. Kasi very dynamic ang politika. Oo. Ha? Baka Si GMA, oh, paano ba naging presidente si GMA? Oh, madali, matagal pang eleksyon noong 2024. 2004. 2004. Oh. Pero naging presidente. 2000. Oh, naghintay pa ba na mag-eleksyon for 2004. 2004? 2001, naupo na agad. Naupo na si GMA. Oh, kaya GMA was also eyeing to become president. Oh. Duterte is eyeing to become a senator or vice president. But for all we know, he might become prime minister. Kasi pwedeng maging federal government tayo under a new Duterte government. If the people will sit. Di ba? If the people will sit. Marami. Kaya hindi natin malalaman. Kaya nga sabi ko, baka maraming mga aksyon dyan na hindi pinag-a-analyze ng mga kabila, that it might steer the hornet's nest. I've been saying that. It might create a rallying point. Yes. Duterte is not a pushover. Marami pang nagmamahal dyan. Nako. Lalo na mga military. Hindi lang mga sundalo na binigyan niya ng triple, doble na sweldo. Mga generals dyan. What if he will start campaigning, he will start all over the country, he might even sacrifice himself to the ICC. Kung talagang bibirahin niya siya. Who knows? He might gain the confidence and the sympathy of the Filipino people. You never know that. Kaya tama yung sinasabi niya, nag-retire na yung tao. Ayaw na nga, mamotor-motor na lang. Gusto na nga, minsan nga, aksidente na sa motor. Ngayon, inaano nyo kung sa Bisaya pa, kinukulitog niyo yung tao huwag niyong kulitugin. Kasi, baka mamaya, dyan yan. On the surface, walang tubig. Gumamit ka ng deep well, baka may tubig. Hindi natin alam. From desert to waterfall. There's too much politics kasi ina-assume nila may eleksyon sa 2025. And yet, with what's happening now, may huntahan. May mga usap-usapan. Huntahan. Ang mga may mga tao mismo na disgustado sa administrasyon na ito. Nag-uusap-usap. Mga sakapihan. Nagkakampihan. Well, alam mo, Hindi yun ka natin. ang bottom line dito, ang presyo ng bigas. Yes. Si Eli, mayroong survey. Nasaan yung survey ni Eli? Wala talagang Napakataas. napakataas natin. Si Tapiro, ito Taas ng presyo ng bigas Oh, yan. si Eli, Talagang nireklamo yung mga nag-survey ng, kung magkano ng alam mo, ang presyo ng bigas, habang hindi yan bumababa, that's a sword of Damocles to the administration. Yes. Tapos, lalagyan mo pa ng isang negosyante na hindi college graduate na magpatakbo ng food security department. Ano nang mangyayari sa buhay natin dito sa bansang ito? So, very clear that Duterte will be able to rise again. Ito, tingnan mo yung mga presyo ng bigas ngayon. Mahal, 55 pesos.
Ano yung pinakamura niyang bigas? 50 lang po. 50 pesos. Anong imported? Imported ka? Imported. Ano yan, maalsa? Pero malabo nang bumaba pa, no? Yung ano, no? Hindi na? Hindi na. Ano, yung bigas dito, yung sinasabing 40 pesos, 20 pesos per kilo, malabo na yan, no? Ang layo, Malabo na po. Malayo na. Malayo na. Mataas na po yung puhunan na alis ng mga commercial, pati imported. Pero ano ba reklamo ng mga namimili nyo rito kapag Yun nga gano'n? po, tumataas talaga presyo ng bigas. So yung pangako ng Pangulo na 20 pesos per kilo, malabong-malabo na yung mangyari. Malabo na. Ang layo, no? Ang presyo, Malayo ng 50 pesos. presyo Sa puhunan pa lang, patay na. Yung dati bang binaba niya na ginawang nagkaroon siya ng 45, oo, meron. nagkaroon siya ng limit, yung price cap. Hindi naman. Ay, oo, Pero di ba? meron din, meron. Sumali kayo rito. Tapos biglang inalis na rin. No? Hindi kinaya. Hindi kinaya. Oo. Mas malulugi kasi halos yung mga reseller. Oo. Okay, sige, salamat. Pero ano ba yung mga matumal ba ang ano, yung Matumal nga. Yung Kasi matumal. dati na medyo mayroon talaga tayo mga mababa na commercial. So nagtitipid yung ating mga kababayan sa pagkain ng kanin. Hirap talaga matakbong ganun. Sige, salamat ha. Ano pangalan mo? Hari po. Sige, salamat Hari. Ayan. Alam mo, 57, 60, 50 ang pinakamababa. Yun na yung LEP rice noon pa. Nung 27 Pero hindi pesos lang ng mabili panahon yun. ni Duterte. 27 Hindi lang, pesos lamang. Ngayon, times 2. And a half. Kung 3 beses kayo kumakain No. sa isang araw na, halimbawa, 4 na miyembro ng 180 pamilya. pesos. Grabe, no? Talagang, tapos yung ulam pa. Oh. Grabe, talagang napakagastos, mahal. So, Marcos, sir, BBM, Makoy Jr., or whatever people call you, Kuting. Sir, pagbutihan natin. You are the only president na may umaasa tayo. But what have you been doing? Traveling. While there was a very severe earthquake, nasa San Francisco ka. Ano ba? Are you gonna solve the problem of San Francisco, yung mga homeless? Nag-usap ba kayo ni Newsom? Paano solusyonan yung homeless problem sa San Francisco? Si Kevin Newsom. Doon ka administer ng pagka-presidente. O sa Hawaii ba? Mayroong grabing ulan sa, I think, Samar. Mayroon akong, meron. ito, sinasabi ng isang, sinasabi ng mga nasaan po kayo? Nasaan? Yan, ito. Nasaan ang Pangulo? May tinatanong. Ayan, nasaan ang Pangulo? Wala pang anunsyo ang Malacanang kung Kailan? bibisitahin ng Pangulo Ferdinand Bongbong Marcos ang Davao Occidental na niyanig ng intensity 6.9 na lindol at ang Eastern and Northern Samar na lumubog na naman sa baha noong Martes 21 December. Ayan, So, sunod-sunod, nakalamidad. And yet, happening siya doon. May mga hula-hula pa na dancer-dancer na gano'n. While the people are suffering. Siguro, may mga ibang nagsabi, bakit hindi mo tagalan, sir? Doon. Doon ka na lang siguro, Huwag na bumalik muna. Huwag ka na munang bumalik at paubaya mo na kay Vice President Sara. Kasi maayos ang pagpapatakbo ni Ginang Sara. Maraming nagsasabi po ng ganyan. Yun lang po. Okay. Okay, maraming salamat po.